Hi mga kaibigan, may dumating po tayong package mula dito sa GT&T, yung in-order nating secret package. So parang mystery parcel na ipinadala sa atin through GT&T. So watch out guys kung ano yung laman ng parcel na to. Hi guys, ito yung parcel na ating in-order sa isang company. Tapos through GT&T. So titingnan natin kung kumpleto yung laman ng parcel na to. Okay, so excited na rin si Dugi. Tinitingnan niya yung box kung ano yung laman nitong pinadala sa atin. Okay? Let's go guys. Let's watch unboxing. Ngayon guys ay bubuksan na natin itong box na to na nakuha natin or pinadala sa atin through GT&T. So titingnan natin yung laman nito dahil to make it sure kung kumpleto yung pinadala sa atin ng company ng yung sender, yung Tolorsing to Pinas, Metro Manila, Philippines, YSPEI. So yun po yung ano natin, yung company na in-orderan natin ng nitong nitong so nakikita nyo guys that this is X52HD aerial photography. So this is a kind of a drone na gagamitin natin sa ating pagbablog para makita natin yung aerial view ng ating lugar. So I'm so excited na gamitin to. Sana functional at maganda yung niya, yung kuha niya sa camera. Okay, so let's begin. Sana hindi siya scam. Charot. I hope so. Kasi may tiwala naman tayo sa mga company, diba? So I am hoping na this is really good para magamit natin sa pag-vlog. Okay, this is it. Okay, kung makikita nyo guys, this is it now. Okay. So, ito yung box. Wala nang laman yung box. Okay, so this is it. Meron siyang manual. So, this is the manual. Of course, a Chinese character kasama. Okay, so this is it. Yung operating function. So, this will be, sana ay malaman natin kung paano to gamitin. So, of course, bubuksan na natin. So, meron siyang, meron siyang mga screw. So, ito siya. Parang mayroon siyang extra na LEC, free LEC. So, ito siya. Meron siyang pang screw. Tapos, free LEC. Tapos, meron siyang kasamang USB. Okay, so siguro sa pag-charge to. Okay, so titingnan na lang natin mamaya kung ano tong mga functions nito. Okay, so this is it. So meron siyang, ito na guys yung drone. So ito yung drone natin. Okay, so drone na gagamitin natin pang aerial view. Okay, so sana ay very good performance. Tapos meron siyang camera. So, ito yung kanyang camera. So
sana alam natin itong okay, so yan yung camera niya. Okay, so tingnan natin how to yan ito. Oh my god. Oh, nanglaglag yung ano. Yung mga maliliit na screw. Wala na ba? Okay, so ito yung ano niya. May nawala. 369. Okay na. So tapos ito naman yung ano, ito yung dito ilalagay sa parang ganyan siya. Okay, di ko alam kung saan to ilalagay. Charot. Okay, so titingnan lang natin mamaya kung paano siya. Tapos ito yung remote control. So parang dito yata ilalagay yung ano, yung cellphone. Control off. Yung battery, lalagyan ng battery para sa operational. Okay. Landing down. Okay, so that's on. Okay, so manual. Okay guys, yun po ang ating in order para sa aerial photography natin na gagamitin natin sa ating pagbablog. Okay, so I'm so excited na gamitin to. Sana functional at maganda yung reception niya for our photography. Thank you so much.